Magandang oras lahat ng mga nanonood ng artistic. Napapansin nyo, mag-isa ako ngayon, wala si Ate Karen. Yan. Pero may hinanda ako sa inyong isang art project. Ito ang cellphone handle. Ang mga kailanganin natin ay sinulid. Yan, meron tayong dalawang sinulid dito. Next ay yung tela. Kailangan natin ng tela para sa ating cellphone handle. At yung mga accessories natin para sa design. At syempre, di nawawala ang gunting. Sa paggawa ng cellphone handle, hindi kailangan yung bago na tela, kundi yung mga retaso lang, katulad nito. Mga retaso, yung mga hindi nyo nagagamit. Ang una natin gagawin ay gupitin yung ating tela. Dapat i-base natin sa cellphone. Kunwari, ito yung cellphone natin. Lagay natin dito, tapos gupitin natin siya. Bale, may nagupit na ako kanina. Ayan. Meron na tayong next natin gagawin is kunin natin yung sinulid tsaka yung ating karayo. Medyo malaki ang ating karayo kaya mali na tayo sa paggamit nito. Ayan, ready na tayo tahiin siya. Yan, sa mga kids na gusto mag-try ng ganito, ay magpatuloy lang kayo sa mga ate nyo, mga kuya nyo, basta yung mga may alam na magtahi. Huwag kayo magtatahi lang dyan kasi delikado yung ating karayo. Ayan, tapos na. Ayan, next natin gagawin is design. Ayan, kumuha ko ng ating design. Pwede nyo siyang itahi tulad. Pwede yung name nyo pala. Name. Kunwari, Jonah sa akin. Napakadali lang, di ba? Ayan. Meron tayong finished product ng ating cellphone holder. I-ano na natin. Gusto mo karoon pa ng ganyan na minaralan ko. Nilagyan ko lang siya ng buttons. Yan. Yung ginawa kong design dito sa ating project ngayon is yung gumamit ako ng pang-ganchilyo. Yung sinulid ng ganchilyo. At yung mga buttons lang. Ayan, napakasimple lang. Hindi nyo kailangan ng bumili ng mga tela. Yung mga reta-retaso na lang. Mga bata, laging tatandaan dahil dito sa artistic, palaging fantastic. Bye-bye!